natural nature in our surrounding. Nature is God's decision. Basahin ko sa nature, God's decision. God is constantly employed in a building and using. Uh, Simulan na natin yung ating discussion. Uh, as you know, siguro napanood na ninyo, kaya hindi man kailangan na i-replay ko pa sa inyo. Alam na ninyo yung sinabi ng ating Pangulo, lumabas siya sa ano sa television uh, through the government uh, TV and picked uh, pick up by the social media and the mainstream at around 1 o'clock in the morning uh, in the evening uh, 1 o'clock morning nga pala very early in the morning addressing the Filipino nation uh, ang focus ng kanyang minsahi mga kababayan ay doon sa tawag dito yung panawagan niya nakasintro doon mga kababayan sa mga local officials po natin kasi po kahit nga dito sa amin yung kasama namin dito tinatanong ko kanina kapon tinanong ko ngayon sabi ko kumusta may dumating na? Wala pa niya. Wala pa? Bakit wala? Anong yung sabi, ano? Bernie? Wala, tahimik lang. Wala lang daw. <laughs> Ganon din mga kababayan sa ibang mga lugar tulad ng pinaabot sa ating live streaming ngayon. Ito mga comments diyan sa Pasig, ganon din. Sino nga yung mayor diyan sa Pasig? Si Biko. O ito pang si Biko, kontrapelo. Kaya nga, lumabas yung Pangulo at nagsalita. Sabi ng ating Pangulo, Do not overdo. Luminya lang po kayo. All local government units, wag tayong mag wag kayong magkanya-kanya, hindi man pala ako kasali ano. Wag magkanya-kanya, you act in unison with the national government. Wag masyadong excited. Wag masyadong excited. Ang problema po sa inyo, Ganito. Kanya-kanya kayong pasikat eh. Para ma-recognize. Ma wala man dapat dito pabida. Ayahin niyo ang mga constituents ninyo ang magsabi. Just do your job. As ordered, as mandated, as ordered by the president as he is the commander in chief and as per your mandate as chief executives ng mga local government units. Simple lang naman yung pakiusap ng ating Pangulo. Una, dito sa mga punong barangay, huwag daw kayong tatamad-tamad. You have your own budget. Use it your own calamity fund. Ba't hindi pa kayo magsesyon to release funds to purchase food supplies para yung mga hindi nakapag stock ng pagkain sa bahay, anong ba nito? Anong lugar nga yung isa pa? Las Piñas yata yon Isa pang pasaway? ata nang yung policy social distancing avoid the crowd pinapila yung mga tao nakakaintindi ba kayo ang dapat ginagawa ninyo bahay-bahay you mobilize your men in the barangays sila yung magdistribute ng pagkain. Huwag ninyong papipilahin. Worse, yung iba hindi pa gumagawa ngayon. Bising-bisi kayo doon sa ano? Sa kung ano-anong gimmick ninyo in your own barangay. Inuna pa ninyo yung mga checkpoints. Sabi ng ating Pangulo, only the authorized checkpoints of the national government yung iba, pati mga kababayan yung pag, uh, paglabas. Gusto pa ninyong gawing negosyo. You have to pay 50 pesos. There are reports na ganyan. Nagsasamantala kayo sa mga tao. Sa gitna ng krisis. You are warned by the President. You will be monitored by the DILG. And, yung ating mga nanonood sa ngayon, please report to the DILG. Siguro may hotline naman yung DILG kung sino yung abusado. Diyan sa inyong mga lugar, kung saan yung instruction ng Pangulo, nire-revise nila, gumagawa din ng sariling guidelines, mga kababayan na ninyo yung pagkain at gamot. Tingnan ninyo sa inyong mga barangay kung may mga may sakit na dyan. Tingnan ninyo ang inyong mga barangay kung sino ang wala ng pagkain. Alam naman ninyo yan, may lista kayo dyan? May lista nga kayo pag eleksyon? Di ba? Yung bibigyan ng padulas sa vote buying, Di ba may lista kayo? Kung sino yung mga mahirap diyan? Pati nga yung mayaman, may lista kayo? Di ba? Nandiyan yung master list galing sa DSWD. O tingnan ninyo diyan, yung mga isang kahig isang tuka, the indigents. Yun ang unahin ninyo. Until now, mga kababayan, there are plenty of barangays all throughout the country. And than yung mga nila na very active, yung mga official nila, yung nakatanggap. At para po hindi kayo mahirapan, rami-ramihan na ninyo, siguro for one week consumption, muna, Di ba? We're under quarantine for one month. O On apat na beses lang kayo na magdidistribute. Huwag yung araw-araw. Kasi it will defeat the purpose of social distancing. Di ba ang gusto natin? I Starve mga kababayan yung COVID kasi that is the only way sabi ng mga expert, mga kababayan, para mamatay yung virus, dapat hindi siya maka-transfer. Walang bagong host. Body. Walang katawan na ma-infect, walang taong ma-infect. At pag namatay siya kasi walang nalipatan na host. Then, the number of infects infected in this country will go down just like what happened in China right now. Kita ninyo sa China, unti-unti nang bumabalik sa normal. Huwag lang isabutay na mga demonyo na kalaban ng China. Na right na warning for a second wave. Alam po ninyo eh, maraming demonyo na walang inisip pinagsisilosan yung China eh. And you'll not believe me, mga kababayan, kung sasabihin ko sa inyo, this could be a war using bio-warfare, bio-weapons. That is why, mga kababayan, kahit hindi siya declared na ganun, it is considered as a pandemic spread mga kababayan, accidentally or ang tawag doon, naturally, the nations of the world are preparing for the worst. Mamaya, babasahin ko sa inyo, mga kababayan, yung news galing po sa Newsweek. Ano yung extreme measures na pinag pinagagawa ngayon, pinagandaan ng Amerika. Pag binasa ko po sa inyo, may takutan kayo. Pero sabi sa Bible, do not be troubled. Makinig lang tayo. Di ko man pwede itong hindi sabihin sa inyo kasi pag hindi, hindi, ka hindi kayo makakapag-ready. Dabutit sila't may mga bankers. Bankers. Hindi yung bankero. b o -N k e r Yung underground shelters. Tayo wala. Mga gababayan Doon na lang tayo sa Go my people! Enter your rooms! And shut your doors behind you! Doon na lang tayo. <laughs> Alam niyo kung bakit ganun yung ano? ganon yung advice sa atin ng ating Panginoon. May may plano kasi siya sa atin na mas mas sakto. Yung mga yung mga pupunta doon sa ilalim ng lupa, bankers, sa mga kuweba, ano na po sila? Punta na kayo Doon kayo malilibing. <laughs> so, going back dito sa ating ano, topic. Heed the call, the appeal. Hindi nga, request nga eh. Hindi man siya command, request. We request, that's the, the word used by the President. Makinig kayo. Hindi man po ito para sa kanya, para sa atin itong lahat. In the money that you have in your coffers, hindi man po yon galing sa bulsa ninyo, galing sa bulsa nating lahat. Use it wisely. And this time, yung pangangailangan na basic pagkain at medisina, reklamo ng barangay, lalo na yung mga residente sa barangay, na mahihirap, until now, wala pa silang natatanggap, walang delivery, Kailan pa kayo magde-deliver? One week na. ha? <laughs> ah? Ano iniisip ninyo? Mga taong ito. Yan para gamitin. Kaya nga calamity fund and the president declared under state of calamity the entire country for six months. Para immediately you can utilize the Calamity Fund. May purchase na kayong ginawa? Kailan kayo mamimili? Kailan? Anong inintay ninyo? The people in the barangay are becoming restless. Sabi nga ng kasama ramin dito, yung kwan ng sige lang ang abang nakaabang lang baka may dumaan Uwasan na yung ano tumawag sa atin para i eh, kwan yung kilikili -kili natin oy abang lang ng abang ah tapos kayong mga nasa mainstream media Wag kayong hanap na hanap ng diferensya. Kapon, nakita natin yung 18 18 ano? Uh, workers galing Pasig kasi tinaranggal na lang sila. Hindi man makapagtrabaho di. Umuwi na lang niya kayo. O di umalis na lang po sila kasi pinapakain ng pinapakain din sila doon. Kaya lang hindi libre. Naglakad papuntang Tarlac Eight hours, nang mamanhid na yung mga paa. Ano nangyari? Mga kababayan, nakita ng abayas? Ayun, oh, sininsesionalize na naman yung kwento. Di ba pwede yung abayas kayo in the mainstream media? Nang makita sana, ni sana ninyo yon. outright, tinawagan niyo yung kaalyado ninyong hero, si Lomi. kasi may bas ni. Bakit hindi ninyo tinawagan agad? Sininsationalize pa ninyo. mga kababayan, ito yung kalagayan ng dahil sa lockdown. Ayos. Tingin tuloy ng tao, masama yung aksyon ng gobyerno ni lockdown yung buong Luzon. Kasi tingnan niyo yung sakripisyo. Yun, consequence to the ordinary workers, to ordinary people. Pwede na naman niyong gawin nang makita ninyo yon. imbes nagngangak nga kayo para sensationalize yung kwento na irap na irap yung mga tao ito at nag, uh, nagsipag tulog na lang sa kalye. Tinawagan na ninyo yung Office of the Vice President. Hello, Madam Lenny. Ito na yung dalawang van na nandyan sa'yo, uh, kailangan padala mo po dito, Madam Vice President, para dalin. I-rescue itong mga taong ito dalin papunta doon sa province nila sa Tarlac, itong mga nagsisipag lakad na lang. Imagine, maglalakad sila, lalakan sila, maglalakbay sila from Manila to Tarlac. Worse, ang sabi doon sa interview, mga kababayan, dumulog yon sa kapitan, pinagsarhan ng kapitan, gonggong -gong na kapitan. Hindi niya baka career kayo? Yun na nga ang problema po natin. Kasi panic tayo. All people are suspected carrier. Yun ang nasa tuktok na natin ngayon. Tati nga dito sa amin. Pag lumabas kami dyan, manarap. <laughs> <laughs> Uh, yeah. Hindi naman natin sinisisi kung gano'n. Pero anong tama sanang response ng kapitan? Pagsasaran yun, di pa tutuloyin Very simple. Walang initiative. Walang common sense. Tatawagan lang yan yung mayor niya. Ilo mayor or sa pulis. police. Ilo chief. Ito kawawa eh. Naglakad pala sila eh. Then tinawagan yung kampo. Hello, Camp grame. Kasi yung sa city, wala mang mga truck siguro sila. Hello, Camp Grani. lang or ikokol sa telefono. Dan dito may 18 workers. Hindi ginawa. Pinagsarahan. Nano kayo? Kaya sabi ng ating Pangulo, kung kayo'y nagugutong, na kayo diyan etc. Wala kayong makain, naglalakad, pumunta kayo sa mga kampo. Hindi instruction of the president, ayudahan ka agad, pakainin, patuloyin sa mga kampo. Klarado? Langiya kayo? O official kayo? Wala kayong sentido kumon. Kasimpli-simpli. Yung abayas, kasimpli-simpli yung gagawin ninyo. Barkada ninyo si Lomi. Laging nagsasalita si Lomi. Nang in-announce yung plano niya, kayo yung nag-cover. Di ba? All the mainstream niya, cover Yung announcement ng palasyo, na imomobilize yung army, army trucks, DOTR, buses, Philippine Coast Guard, ang nag-cover, PTB4 lang? O ngayon, sino yung sumaklolo doon? Police. Police trucks, army truck. Yun na sana yung pagkakataon ninyo magbida. <laughs> sa maglulupulis. O, di ba? O, asan yung... Sabi ko sa inyo. Lahat lang kasi kayo. Pasikat. Lahat pasikat. Tapos, nang binasa ko yung balita, mga kababayan, hindi ma-mention na nagkwento. Hindi ma-mention na yung army truck, siya yung kumuha. Hindi ma-mention. Tinignan ko yung kwento doon. No ba yan? Pero kung si Lomi yun, naisip ninyong si Lomi yung sumaklolo doon, ay, front page. The Vice President rescued all the 18 workers brought to safety to their family. Ang ganda ng kwento ninyo. Hindi ninyo naisip. Hindi pinaintulutan ng ating Panginoon na maisip ninyo. <laughs> Kaya nga po mga kababayan, sa susunod pa, panawagan natin. That should be the procedure. In the mainstream media, tigilan ninyo yung pagsisensationalize, di kayo nakakatulong. You should be solution-oriented. Pag nakita na ninyo, nandyan, before ninyong i-interview live, tulungan na muna ninyo. Pagkatapos na matulungan ninyo, yun, eh, na ninyo. Kasi, yun ang anak buhay ninyo. Yun ang ginawa namin dito noon. I was the anchorman. My instruction to my reporters. Before you report, you risk your face. Bring the victims of the Mayon eruption to the hospital. Do not interview anyone. There, in the foot of Mayon. mo nang sunog na yung katawan. Interview mo pa. Kumusta? Kumusta ang ano? Pakiramdam mo. Lapnos yung katawan mo. Langya ka? <laughs> Sabi ko doon siya. Hoy, dumigil ka nga. Yung mobile ng uh, stasyon, station gamitin mo na. Karga. Diretso doon. Ginawa naming ambulance. Dapat ganon. Hindi yung report ka ng report, nakagulo ka pa. Pati yung patay, mga kababayan, kinarga namin. Ang tagal kasing ikarga eh. Sabi ko doon sa mga police, asa na yung kaninyo, mobile patrol, papunta niya, hindi na bali ikako. Itong mga, mga ano, severely injured sa kainan ninyo dito sa mob mobile ng istasyon diretso sa ano diretso sa hospital time is of the essence napakahalaga ng panahon inuna pa ninyo yung makakwento kayo kasi alam ko yung motibo ninyo para ma-outscope ninyo yung kalaban, competition pa rin. Panahon ng emergency, no competition. Huwag nang isipin ang competition. Tumulong. Naintindihan niyo mga magagaling na reporters dyan sa Maynila, nasubrahan kayo kasi minainsit kayo. Lahat ganito eh. Ganito. Minainsit kayo na may-ari. ngalngal -ngal kayo ng ngalngal, -ngal, pwede na, ilan yung mobile unit ninyo? Di ba napakarami? Ba't hindi niyo inoffer kahit isa? <laughs> ilan lang naman yon, Di ba? 18. Di ba pwedeng sabihin ninyo, Sir, we are offering this, ano, pwede ba, Sir? Tawagan ninyo yung news director niyo or production manager, station manager. Tayo na yung magdala nito. Kasi, mas maganda pa yung kwento niyo siguro. Imagine, nang ma-intercept -e ninyo yung mga nangangailangang manggagawa, pinasakay ninyo sa mobile ninyo, tapos dinala ninyo doon sa dinala ninyo doon sa tarlac, inisa-isa. Ang ganda ng kwento, di ba? Naisip ninyo yun. <laughs> Di ninyo naisip, ano? <laughs> kasi, <laughs> nasa isip ninyo yung interviewin lang yon para i-air yung reklamo niya, then, ipamuka sa mga tao, tingnan mo, palpak yung lockdown. <laughs> Masama kasi ang intensyon. Masama. Naintindihan ninyo? Masama. So ulitin ko po sa mga punong barangay. Once na may pumunta dyan sa inyong stranger, humihingi ng tulong. Huwag lockdown. Huwag lockdown. Huwag ninyong gagayain yung ginawa doon sa 18 workers. Ni may masilungan man lang. Wala. Pinagtaboyan ninyo kasi baka carrier. Ikong e kayo yon, sige nga, di naman lahat gustong ganon ang mangyari na may stranded sila. Sa pagkakataon na yon, di man nila yon ginusto. Ano sabi doon? Gusto naming umuwi kaysa naman dito magutom kami. Kasi yung kinakain namin dito, di man libre. And nag-aalala kami sa aming family. O di ba? Sabi <laughs> ko sa inyo.